Good morning! Kunanin ang kunanin nakapasok. Huwag mo nang kumot-kumutin yan. Lika dito. Kamot ka na naman. Ano, hanap tayo ni Groot, no? Naisa natin si Groot, no? Good morning daw, Kuya Chris. Ayun. Galing na ba yung ano mo? Uy, galing ah. Tuyo na. Galing mo talaga yan ah. Ha? Ligo na naman ikaw? Ano ba ngayon? Bukas? Saturday, ligo ka ha? God bless you. Huwag mo na masyadong kamutin. Ba't ang dumi mo? Ay hindi, yung mga ano nyo rin pala yan. Yan, tuyo na guys. So, antayin na lang natin magka-fur ulit. Galing ko nan. Galing. Hey, Diyos. Sige na anak, ito mag-serve ka pa. Transfer na muna ako ng ano. Aray ko! Aray ko! Ay, kulot! Talaga! Ilang po siya mo. Thank you ko na. Diskuto ko na nila to. Hindi selos yung siguro. Aray ka. Sabi na, oh. Nakapasok, oh. Miggy! Naku po, ayaw pa yung isa. Ay, naku. Oh, let's go na. Labas na tayo, dali. Let's go. Oh. Dali, habulan. Dali, tara. Oh, bala ka dyan. Tara. Hello. Morning, babies. Hey, yan na nakababa, no? Very good, ah. Diyan lang kayo, ah. Magbababa, ah. No. Ano. Kasi kulay ni Maggie, oh. Brown masyado. Ito si Little Grootin. Wala yung itim niya sa ano. Sa batok. Gigil. Gusto niya ka? Kunanin. Rocket ka naman. TV boy. We're off na guys to World Trade. Mag-ano pa kami, mag-aayos pa kami. 10:04 na. Nasa forever na daw sila Joy. Sabi ko sa kanila dapat madilim-dilim pa is umalis na sila kasi bongga nga ng traffic. Tapos hindi ko na rin nantay yung pinsan ko yung magdadala ng mga pastries. Sabi ko isunod niya na lang dun sa sa bazaar na yun. And then may dala pa akong mesh dito pang dun sa shelf na pinili namin kahapon. Tapos ano pala namin, sa likod ng booth namin is booth nila ni Gretchen Fulito. Ang daming artista doon ngayon guys, mga celeb. So punta kayo, and then nakapag-edit ako ng isang vlog lang. Dalawa pala, yung isa uploaded na, and then yung isa hindi ko na na-upload kasi walang magbabantay, wala pa si Chris. So mamayang gabi na lang siguro pag-uwi ko. So yun, kita-kits! Kuya, saan tayo ha? Gate 3. Nakita ko na si Sayo. Ayun. Dito din kasi siya eh. Magbebenta siya ng pre-love. Ay, basta si Kuya dumaan. Si Sayo nga ba yun? Oo, si Sayo ata yun eh. Yun. Oops! Dito yung mga barya ko eh. Maiwan lang panukli. Dali paano? Kasi nga wala siyang kasama.
Gusto daw matikman to ni Daddy. Dito na siya. Ano, no? Bakit yun? Gusto ko maka-experience. Ano ba yung pretzels? I got the ants. Tsaa, yung kinakapihan namin ni Ann. Ah? Gusto ko pa naman yung maglugaw na lang ako, walang kape. Grabe, ang sakit ng ano ko guys, ng parang sa puson. Siguro to sa pag-ano ng ihi, pag pigil. Ayan, dito na tayo sa Gloria Special Goto. Sagot gulaman? Kuya, isang goto. Ay, lang sagot gulaman. Goto? Ikaw? Lugaw lang. Lugaw with egg. Hindi na ito dinaanan si baby. Dalawang sagot gulaman. Ate, ano lang? Egg lang, tsaka lugaw. Mismo lang ano, toyo to? Laki niya. Ito din, gusto mo? Daddy? Mo ko yung laman. Baka yan. Ano laman ng lumpia, ate? Gulay. Toge? May toge yun? Isang ano, isang lumpia. Tapos dalawang ano, may itlog. Ando naman si ano eh, si George kasi ano. Takas lang ako para kumain. Kasi nung daw kasi sa labas eh. Tignan mo. Kasi sinapay lang ah. Dagdagan mo. Hindi ako nakapag-vlog guys kasi dinala na naman ni Frog itong ano. Itong cellphone. Hindi ko dala yung ano. Hindi, tsaka ano, busy day. Ang dami yung buyer. Lalo na nga yung ano, paggabi na, ang dami ng buyer. Kaya yun. Nagutom na ako. Naramdaman ko nagutom. Kain tayo. Sarap po. Ganda ng her. Pantin. Ang sabi mo kanina, umunat na yung buhok mo dahil sa ayaw. Sunduin mo na rin sa... Tangi, nakaano siya, nagbayad siya ng ano, entrance. General merchandise. Sabi niya. You may proceed to the front desk. Hindi, ito. For more information, you can check us out on our Instagram. That's @TrendsetterTeam. And we hope you enjoyed your time Ano, here 80 po. at the Trendsetters Bazaar. Hi! Ayun, may manghang pala. Ay, parang yata manghang yan. 25. And welcome to the Trendsetters Bazaar. The bazaar is open from 11 a.m. to 9 p.m. from Friday to Sunday. We have more bazaars coming Yan, up for alo. you, so mark your calendars. These are on Ito. November 4 to 6, together with our travel sale fair. We will end the year with a special 6 days Christmas Bazaar on December 16 to 21 at the Metro 10 Convention Center in Pasig. 80 plus If 50. you would like to book with us, 130. you may proceed to the front desk. Ah? 650 lahat. 60. May 140 ako dyan. Ah, Sa'yo okay. yung maliit na Dio. Tapos, Saka yung ramen. ramen. Magkano sukli? Kwenta.
Kwenta. Minus. 350. Sukle, 350. Together with our travel sale fair. Ingat. Dali ba? I-cancel na naman. With a special 6 days Christmas Bazaar on December 16 to 21. Bye-bye. Ingat. If you'd Yay! like to book with us, you may 30 minutes na lang. Uwi For more na. information, Hindi ko pa you can natikman. check us out on our Instagram. Gusto mo? Try mo? Trendsetter Team. Dala ka? And we hope you enjoyed your Ah? time here at the Trendsetters Bazaar. Hindi, parang ano din siya, na may cheese lang na ano, topping. Parang, oo, manghang din ano. Try mo nga, balitaan mo ko. Mukhang hindi naman siya nagliliyab eh. Oo nga, di naman siya nagliliyab, baka ano. Oo, balitaan mo ako pag ano. Sige, dali mo na. Pag-safe. Oo. Ayun nga kasi nagliliyab yung buka nga, hindi tayo. Cheso. Sabihan mo ako pag masarap ha. Di ko pa siya natatry eh. Di ko pa siya natatry. Sabihan mo ako pag masarap. Shopping bag. Hanap ka na ni Baby Ju. Hanap ka na ni Baby Ju. Hindi pa? Pwede ba? Uwi na guys. Eh di ba ano pa natin si Chris? Oo nga. Oo nga. Yan, jeep lang kami. Nag-grab na si Ann. Tsaka sila Joy is may dala naman sasakyan nyo. Nauna na. Gaya ng dati. Gaya kagabi. Lakad kami. Hoy! Nangungulangot ka. Something stuck. Oh no. Yay! Kader-der! Ay, tapos na ang first day. Bukas ulit. Bukas madami yan tao kasi Sabado eh. Tapos, misahod na. Dito kami sa steakhouse guys. Walking distance lang from World Trade. Tapos ang daming tao. Mukhang dinadayo siya. Ayan. Price all you can 99 lang. Tapos steak all you can 299. Ayan. Ang kulit, alam nyo. Kasi nag-share ako. Nakita ko yung mga ano nila. Mga pangalan ng mga menu nila. Harrison, San Juan, Sorrento, Mariano, Diosdado, Macapagal. Yung mga lugar sa Pasay. Mayor yan? Hindi. Oh, mayor. Pero may ano. Tulad niya sa burger. Zamora, Liverista, Villamor, Duay, sa Shakes. Meron nga dito yan Special Pasay Silog, Don Carlos, Top Silog. Cuneta, Pinagbarilan, Burgos Ignacio. Kulit na. Ay, napo. Tapos ito, Merville Mashed Potato, Park Avenue. Ikaw, anong gusto mo? Kapitan Red Horse, Kagawad San Mig, Lupon San Miguel. Yung Tanod Pelpils. Ang galit. Melon, Porvenir. Siguro ito mga ano to eh. Ay, di ko na ito kilala. Go, order mo. Junior PC. Ano? Junior TC? 99 rice all you can. So, 110? 119? Rice all you can. Mura. Sige, sa'yo. Anak ng patola, wala pala akong makakain dito. Puro baka. Pero mas potato. Ay! Sisling balunan. Ay, meron naman pala. Chicken steak. Steak premium. Malibay, breaded portion. Marikaban kangkong. Ang kulit na. Ay, nako.